Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's me again, jhen. And today, ituturo ko sa inyo kung paano natin may iwasan ng copyright claim sa mga music, sa mga background music. So guys, let's start now. So kailangan lang natin guys is pumunta sa ating Google Chrome. Nasa na pa yun? May tulog na kasi guys, kaya ganito lang yung boses ko. So guys, i-type natin sa youtube.com. Then, ilagay natin siya sa desktop site. So, balikin ito guys. Nakikita nyo po ba yan? Itong tatlong dot sa right side. Click natin siya guys. Then, may maliit na box dito. Kailangan natin siyang i-check para maging computer and laptop portion. Then after that, ito guys yung logo natin, i-click natin siya. And then ilagay natin siya sa YouTube Studio. Then click natin yung Chrome. Tapos dito sa left side guys, dito guys, wait, yan. Nakikita nyo ba yan? Yung may nota na yan. Yan guys, ang i-click natin. Dito, yung audio library. Na kung saan guys is, dito tayo pwedeng maka-download ng mga music. Free download lang siya. Sa YouTube lang naman siya matatagpuan guys. Kasi mahirap na magkaroon ng copyright claim and copy strike sa mga music. Dahil pwedeng mawala ang channel mo kapag nakarami ka ng copyright claim. So marami naman dito ang pagpipilian. Madali lang to guys. Madali lang din siyang i-download. So kung ang gusto mo ay ito, wait lang. Pipili tayo. For example is ito. Ito music na to, ipi-play ko lang. Naan ko lang. Yan. Marami naman siyang meron ditong genre, smooth or artist duration. Kung ang gusto the love. Yes, click natin dito sa kabilang page.